tanghali, Kayumanggi. Tayo po ngayon ay papasok sa freeway at pupunta po tayo sa bundok. Dito na po, papasok na po tayo sa freeway. Samahan niyo po kami. Tara! Overlooking na po tayo. Kasi that's highway. Angeles Crest Highway. So, zigzag road na po tayo. Elevation 2,000 feet. Los Angeles National Forest. Dito tayo nag-stop nun, Dad. Yeah. Dito tayo nag-stop. First stop. Okay. Stop muna tayo. Aha. Andito tayo ngayon. Mayroong magandang sasakyan. Ano siya rito. Anong tawag dyan? Paikis-ikis. At andito tayo ngayon. Okay, hi. Say hi. Dito tayo sa Kinun Road ng Los Angeles Forest. Ayun, may trail doon sa ilalim. Doon ang Los Angeles. Nasa 2,000 elevation tayo ngayon. Okay. Ayun, may usa.
tayo pupunta na. Namumuting. Namumugat na. Oriati na kaniting. Dito mo rin dito. Kita. Yan po tayo pupunta Kayumanggi. Sa namumuting ulap. Okay. That's it. Dito po ay magandang tanawin. Kayumanggi. Ito na po ang ice, nagme-melt na po dahil sa climate change. Climate change na po tayo. Yeah, kunti na Ito po. po ay merong ano. Nababa po tayo. Tayo papakita natin sa inyo. Ice. Ito po epekto ng climate change. Wala, nagme-melt na. Wow, it's cold. Cold. Come here, Basang. Come on. Come on, play here. Come on, Basang. Ma-consider yung grip niya. You wanna touch his neck? Yung doon, yung malinis. Doon. Saan? Cold. Oh, Alam nila. hindi, matigas na siya na. Wala siya. That's ice there! Sabi ko dati, may nakita ko. It's mercury yung sugar ice. Sabi lang hindi ka madulas. Yung sapatos ko. Sugar ice. Yan, narito po tayo. Patunaw ng ice. Wala na. Ayan po. Nangitim na pati. Climate change. Picnic area. Try naman na nila noon. Pero alam mo, once a year lang. Sabik na naman sila. Jason, Oh my God. Like, may babi daw mo pa dun. Oh dear. okay. Inapuskul na dati niya. Napuskul man namin na eh. Wala, napos ko. Mga 5 inch na snow dati yun. Yeah. Nag-try dati yun. Mommy, can I set the guy to the snow? 5 inch. Ano? Ay, Hello mga Kayumanggi, si Ben po ito. At kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon ay maraming salamat. So, itong part ng video na to ay nagkaroon na naman kami ng problema sa GoPro. Siguradong hindi lang kami siguro nakakaranas ng ganito. Dahil tuwing nag-overheat yung GoPro namin, ganito ang nangyayari. Hindi na-record yung boses. At the same time ay bumibilis yung pagre-record at wala akong magawa kahit sinubukan ko na anong way para ma-edit. Anyway, so sayang kasi maganda tong pinuntahan ng daddy, tita ko at saka ng kapatid niya at bayaw, mga pamangkin nila. Excuse.
So, ito, ang part na to ay isa sa parte sa Los Angeles National Forest. So, uli, marami pong salamat kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa rin. Sana po kung hindi ka pa subscriber, pa-subscribe na po. Please don't forget to share, like, comment, at pakihit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod naming videos. So, ayun, marami pong salamat uli. KayumanggiJourney po. Ayun. Ice cream ka nung Kakain ano tayo. Ice cream. O, pati mga gumata. There's ice cream. Ha? There's ice cream. A different place. Want ice cream to? Ayan. Napakasarap talaga ng mainit na sabaw pagkagaling sa malamig na lugar. Salamat po ulit.